Pagkawala sa among mga anak, nawad-an pud mig direksyon. Tuman sila brutal naggipatay. Na si Shane ang tanging nakaligtas sa krimen sa lalaki. When you said nga there is bitterness, can you tell us more about it? Nasa loob ako ng bahay, nakikita ko, parang andyan pa rin sila. Sana may isa pang taon. Miss na miss ko na po yung aking mga anak. Hihintayin ko po, makikita sila ulit. Magsugod ta karon Sir Cruz and Ma'am Lavella. Okay, right now, nag-undergo mo og therapy sa usa ka psychologist diri sa Davao. So, how regular man ang inyong session? Before, yung bago pa, twice a month Twice a month. or every 2 weeks. Yung first talaga, weekly po yun siya. Tapos after that, after series of 3 weeks ata yun siya, twice a month, and then 1 month, and then, or as needed namin. So kung may time na hindi na talaga namin kaya i-process, we called her. So, karon nga mga recent ninyong therapy, mga once a month na lang ang inyong ma-attenan? Depende siya, Sir Chit, kung halimbawa, like last week, parang hindi pa talaga kami naka-recover. Bakit ganito yung feelings? Kaya yung first talaga na when she called up, na sabi ko, why did we feel this? Bakit hindi kami naka-feel ng masaya? Sabi ko, bakit ganito yung feeling? So sabi niya, sinabi ko pa man noon sa inyo, na kahit na maipakulong ninyo yung mga perpetrators, mga kriminal, o makuha ninyo yung justice. Kasi yun na naman ang definition namin ng justice na makulong sila. Di ba sabi niya, noon pa man sinabi ko sa inyo na kahit na makulong yung mga perpetrators, makuha yung justice, still the pains is there pa rin. Tsaka, Sir Chit, especially sa akin, hindi ko talaga matumbok kung ano ba talaga ang pwedeng makapagpagaan. So, before, sabi niya, kung mapakulong, parang gano'n yun, at least may justice na. Siguro, parang gano'n. But then, nung may verdict na, tapos pa makukulong, parang ang bigat pa rin. Mapapansin talaga ng psychologist namin na mabigat daw talaga sa akin. Saka napansin niya, down talaga daw ako. So, sabi ko nga, hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam kung ano ang pwedeng magpapagaan sa akin. And kaya kailangan pa rin namin ang gabay ng psychologist. The reason I asked about your sessions with psychologist because more than 2 years naman nang milabay sa nahitabo. Dili man gud nako ma-imagine what you're really going through. You know, aside from the pain na mawala, ang grabe nga pain ang mawad-an mo duha ka anak in a very dili ma-imagine nga way is niabot mo sa kaning pagkuha sa justice. You were trying to be happy kay finally na anay resulta, supposedly na resolve na ang case, but for you wala mo natagaan og kalipay. Siguro because nag-abot naman gud siguro sa punto sa among kabuhi, Sir Chit, na Okay na ka. wala na jud may craving sa life na naanami dito na kontento na satisfied na kami, Sir Chit ba? Wala namin nagahandom pa og kinahanglan dako ulat tong balay nato, kinahanglan pa nato katong mas gwapo nga car, kinahanglan pa katong mga property nga ma-acquired. Wala na kami Sir Chit, ang amuan na lang na focus sa mga bata. Tapos mag-ingon na lang na sila buy nga, sige lang ma, kay ang first nako nga project as an architect is atong balay. Ako ang magpalit kay papa nga car. So dito na mi ba sa point sa among life na satisfied ka na gani, Sir Chit? Wala ka na desire pa nga kung sa pa man. Wala po may mga desire nga for promotion. Kanang kontento na kami ba? Happy na kami sa unsa man ang naa sa amua. Mao na nga pagkawala sa among mga anak, nawad-an po mig direksyon. Nag-stop ang among life. Murag dili na mi kabalo kung paano kami mo diretso ba mo mugoon sa among life kay wala jud kami naka-preparar.
wala jud mi ka preparar, dili jud nako maano Sir Chit, dili jud nako ma-explain kung nganong ato ka. It was all of a sudden. Yeah, It was abrupt. opo. Everything happened so fast. Opo, tapos ang amoa lang man unta nga gusto sa among kinabuhi nga mag-apat nga pamilya kanang mga buhi lang peaceful, simple. Ana lang jud. So when they're gone, everything's gone. Tapos everyday sang life namo, kumbaga pag-abot nimo Sir Chit, sa man kadako sang kabugat ang among trabaho, pag-abot nimo naa mga anak, mga naa sila kanang naay mo may happiness ka ba. Pero karon when we get home sa hapon, wala jud nang may ginapangita ka Sir Chit ba nga dili na ning makita nga hindi pa may kontento sa kanang makompensate sa ilahang life. Ano jud di ay ang purpose niya nganong ing ato man jud ka gruesome, ing ato ang way. And in fact, wala pud mi nakita nga rason nga naging malain mi nga tao at ay Sir Chit na ami giloko, na ami gisaktan na tao. So sa amo nganong ing ato man gid siya kasakit, ing ato jud kadako nga challenge nga unsa jud ang purpose. After sa nahitabo, Sir Cruz, you chose nga to stay gihapon sa balay kung asa nahitabo. Wala mo ingon nga nag-decide nga mobalhin na lang. Unsa ang inyong how you're living your life on a daily basis? Actually, Sir Chit, daghan nagasulti, nagasuggest, why not ba daw na to live muna na iiwan muna namin yung bahay. Kasi sila rin nasasaktan. Hindi daw nila ma-imagine how much pain na nandoon kami sa bahay. But then, ako pinili ko po na magstay. Because kung aalis kami, it's just like I am escaping. Kumbaga, iniwasan ko. Kasi, kung nasa isip ko po, kung nangyari ito sa aming mga anak, kung one of the purposes talaga is pasakitan ako, then, tatanggapin ko. Hahanapin ko po yun. At saka ang palagay ko, ang nasa isip ko, siguro ma-replacement ito ng trabaho, para then kumbaga ma-divert yung pag-iisip. Pag-uwi ko ng bahay, andun pa rin. Especially, kung nasa loob ako ng bahay, nakikita ko, parang andyan pa rin sila. Nakahiga, nakadapa. But then, I chose pa rin na manatili doon. Sa akin, doon namin sila pinalaki. Ang purpose po ng bahay na pinagawa namin noon is para po sa kanila. Ang gusto ko po sana noon is kahit na mag-asawa na or magkaroon na sila sa sariling pamilya, kahit na sa pagtanda nilang dalawa, ayaw ko pa rin sana na lalayo sila sa amin. Ito lang naman pa ang ng magulang. Sa akin, wala na po sana akong hangad. Wala sila ang pressure namin eh. Sa kanila na kahit umiikot yung mundo namin. Akala ko 101% na okay na po sila. Nakita ko naman po sa kanila na ang bubutit mo, mababait sila mga bata. Lahat ng mga magulang walang ibang hangad, kundi para sa kanilang mga anak. Naranasan ko maghirap sa kabataan ko. At yun ang pinangako ko sa kanila. Wala man tayo ganong yaman, wala man tayo ganong luxurious sa buhay. Yung importante, hindi ko lang sila makikita na nahihirapan. Sabi ko sa kanya, dagdagan mo naman yung mga allowance ng anak natin, hindi ko awa. Imagine, nagtitiis na yan po yan sila ng tag 20 pesos po. Araw. Hindi nag-aangal, hindi nanghingi ng labis. Yan ang dahilan, isa din sa dahilan kung bakit ayaw kong iwan yung bahay kasi nandoon lahat ng memories na. Kahit nasa ganun man lang po, wala na sila. Pag uwi ko ng bahay, maalala ko, parang andyan lang sila. Yes, although masakit, kinakaya ko, iniisip ko na lang, maging okay ako. Nasa isip ko, andyan na sila. Wala na po akong ibang iniisip, Sir Chit eh. Hindi ko na naisip kung paano pa man namin may mapapaunlad yung buhay namin, paano ba kami magiging masaya. No, hindi ko na naisip. May masasayang mga moments pa or may mga masasayang bagay pa ba na darating sa amin after all. Ninais ko na po, manatili na lang po sa bahay. Sir Cruz, Ma'am Lavella, the way I am understanding it right now is, although when we say moving on doesn't really mean forgetting. Moving on is getting by every day.
nga naay progression. So for you, it's hard to move on yun. You cannot move on. You haven't moved on yet. Yun ang dinideny namin. We are At saka yan pretending, talaga ang totoo. we are pretending to be okay. We are pretending na we're strong. Kasi may mga trabaho kami, Sir Chit. Yeah. And I'm trying to be professional na hindi maapektahan ng personal yung aming professional life. Kaya kung tingnan nila kami, sabi nila, very strong, parang wala. Pero pag umuwi sa bahay, paggabi, yun ang crying time. Kasi gusto pa rin namin na mapatuloy yung aming buhay. Sir Chit, of course, we need our job. We need to perform as usual. In fact nga, nung nawala na yung aming mga anak, binuhos namin lahat-lahat doon sa trabaho. Kasi ang trabaho is our trabaho at pamilya are two equally important na bagay sa akin, especially sa amin. And in fact noon, nung buhay pa sila, sometimes mas binibigyan ko pa ng importance yung trabaho compare sa family. And so, nung nawala na sila, doon ko lahat binuhos. Kasi para bang, yes, meron akong mga paghihinayang. Kasi bakit I was very mean sa kanila noon. Magtapal ako sa school, 1,000. Pero ang baon ng anak ko, 20 pesos. Tapos kung magingit ng pera, si Boy kailangan niya pang pagtrabahuan. Kailangan pa niya maghugas ng car ni papa niya para to earn additional money. Si Ate Gwen, kailangan niya maglaba to earn additional money. Pero may nagsabi naman sa akin na sabi niya, you don't have to blame yourself kasi part yun ng discipline at pagpapalaki mo sa kanila. Yes. Kaso lang, nakita ko kasi nung time na wala sila, ang trabaho po namin ang nagbigay ng sobra ring pasakit. Siguro yun din, nahihirapan din kaming mag-ano kasi para bang wala ng lugar, wala na yung aming mga anak. Tapos lahat ng aming resources, binuhos ko po sa trabaho, time, effort, and at the end of the day, mas painful pa ho yung naranasan namin. So, ganun po yun. Sir Chit, siguro ang isa rin na medyo nahirapan kami kasi sabi ko, wala pa ring tatalo sa pamilya. Pagdating na nandun ka sa, yun sa lugmok, walang iba ho na maka-pa-up sa iyo kung di ang family mo. So, yun lang, sabi nga ng psychologist, we have a lot of bitterness. Yes, we do. We do have a lot. And if we could only turn mga priorities namin before, sana mas binigyan ko sila ng priority over my job. Especially time. Pero ganun eh, hindi kasi natin alam, Sir Chit, na ganun. And I know Gwen and Boy understood me naman. I always explain to them before, ganito, why do we need to work harder? And sa kanila naman, kahit na sabihin ko pa na hindi siya enough, hindi siya sapat, pero I know na when it comes sa love sa kanila na ibigay ko, pero kulang Sir Chit. Sana may isa pang taon. Yun din siguro kasi nung December na yun. So nung December na yun, sabi ko sa kanya, we will reward the kids for being so responsible. And this time, para bang bigyan sila ng freedom, okay, here's your money, you go shopping, you buy your own. Yun ang plano kasi namin nung bakasyon before mag-open ang klase na i-reward sila ba. Kasi alam ko na nahihirapan sila, yes. Kasi bakit si mama ganito kahigpit, yung makita nila sa ibang bata, okay lang naman. Tapos sa amin, ang daming restrictions. Pag kumakain si Boy, pati paghawak ng kutsara, ginapansin mo. Sana yun na yun. Kaya lang, we ran out of time. So yun lang ang mga siguro pinaghihinayangan ko na I never gave them yung mga bagay na mas deserve sana nila. Ma'am Lavella, sabtan rin ako why you feel that. Nasabtan ako nga na regrets, na if you could turn back time, you wish na mas dili ka stricto. But I just like to let you know lang sad pod, Ma'am Lavella, that yes, when your friend told you nga, you just did the right thing. Because that's how it is supposedly. Sa pagdisiplina sa anak, I think si Boy ug si Gwen, I don't think they took it the wrong way. Yeah. I'm sure nga they understood that they had to go through such discipline and training. Kay as a child,
myself, no? Labi paminawon nga ingon ana ang imuhang klase nga pag-train sa inyong mga anak. So ang nahitabo karon, Sir Cruz and Ma'am Lovelia, is ang inyuhang mechanism. Ginalaan na lang ninyo ang as much as possible ang inyuhang energy, inyong efforts sa trabaho para lang makalimtan. Muuli mo sa inyuhang balay, it's the same cycle. Tama. And I think mas heavy sa part, it's both heavy for you, but ang trauma maragmas kay Sir Cruz because it was you first witnessed. Pag uli nimo, mas nakita nimo ang nahitabo. Sa inyong everyday life, kay kamo na lang magduha, muna akong gusto kumustahon, how are you as a couple as well? Just recently, yun ho ang talaga ang subject namin with our psychologist. Kasi it seemed that we are into our marriage, but we loosen our connections in the sense that we seldom talk. Yeah, especially about the kids. Ayaw kong maka-trigger. Kung magsalita ako, Sir Chit, baka mayroon akong masabi na maka-trigger sa kanya. Yes. Magalit siya. Tapos ending yung ang sagutan. Kasi mabigat din para sa akin kasi nga sa aming dalawa, I need to be more understanding. I need to be, kumbaga, more resilience. Kasi mas stronger ako kaysa sa kanya. Yun ang isang coping mechanism ko rin na I preferred na not to talk, or minsan pag mayroon siyang mga negativities, mayroon siyang mga rants, parang hindi ko siya pinapakinggan kasi nga sabi ko sa kanya, I do not want him to dwell on those thoughts. Kasi kahit yun pa man ang nangyari sa trabaho namin, sabi ko, it's not the end of the world. I mean, we are now trying to accept na sabi siya sa akin, failure daw siya. Kasi he had a project sa school. Okay. And then, talagang pinutakti ng batikos. So, it went good naman, pero talagang malaki ang naging epekto sa kanya. And one time, sabi niya sa akin, he was a failure and tanggap na niya. And yun lang ang pinapasalamatan niya na nung time na grabe siya ka-down, yun ba ang nag-entertain sa kanya, yung paggawa niya ng mga kubo-kubo doon. But I told him, you're not a failure. You did something great. Yun lang nga, we cannot really please everybody. And so, well, if sabi ng psychologist namin, sabi niya, maybe that you are sowing your seeds on the wrong ground. But for us, ngayon, sa ngayong punto na ito, sabi ko sa kanya, kumalma muna tayo. One step at a time. Kasi masyadong masyadong nang marami tayong pinagdaanan, marami tayong, kumbaga, rivers na kinocross. Mas preferred ko ngayon na sabi ko sa kanya, huwag mo nang magre-react. Because, dili ko psychologist, but because I also have my own personal battles. If dili magunta, okay, especially for both of you. 2 years pa lang, ang milabay, it's still fresh. You have ga-carry mo sa kasakit, sa mga panghitabo. Mas sensitive mo pag abot sa mga external na mga challenges. Opo. So, when you mention that you have challenges at work, mas sensitive ta sa mga ingon anak. Kay the way I see it, Ma'am Lovelia, is your emotions are valid. Just the way I see it lang, kay maybe because you want to cover up the pain, ginapaglaanan ninyo og mas grabe na effort and time ang trabaho, and that you don't feel compensated, right? So para sa ko, we have to understand the reason why I need to talk about this, because I want people to understand kung anong this is how they feel, how Mr. and Mrs. Maguwad feel towards mga challenges. They're very sensitive and susceptible yun mo sa mga ingon anak, Ma'am Lovelia. I think it also calls for diversion balik. Maybe tama, maybe pag-ukulan na to og sobrang pansin ang kanina butang and dili man siya compensated. So do you also feel that sometimes? Sa amo amang good Sir Chit, kailangan mi maglaan og time para sa transition period. Kasi okay lang yan siya, Sir Chit, if natabo na siya sa mga manggaranon good, daghan kaig resources. Right. So ang among resources, Sir Chit, we are just normal na tao. So kung nag-loan me,
gi-invest namo dito sa among Okay. mga it will take 3 years to pay, Yes, 5 years yes, to yes, pay yes. yon. So, hindi ako nag-regret nun. Mm. But ang sabi ko sa kanya, take time. Kasi I do not want to regret. Ganyan ako noon pa man. Kung ano yung desisyon na ginawa ko, hindi ko gusto na pagsisihan yan. Okay. So, I need to stand with that. And besides, that's out of your goodness, out of love. Masaya ka nung ginawa mo yun. So, kung ano man yung nangyari sa aming mga resources like that, resources lang yan, mabalik rin yan sa atin. Kumbaga, pera lang yan, mabalik din yan sa atin. Tapos, ang sa kanya naman, sabi ko, I do not want you to isubmerge ang self mo doon sa negativities. Ang ginaistoryahan nato is, you have this project na gina-push sa school, tama? Si Sir Cruz, ikaw ba, Ma'am Lavella, are you in the same school or No po. same division? Same division. Same division. So, both mo nga naa sa eskwelahan ga trabaho. Si Sir Cruz, he's a teacher, high school teacher, and si Ma'am Lavella, you are School principal. principal. So you're a school principal, same division, na ay ginapush nga proyekto si Sir Cruz, tama? So for a context lang. And ang inyuhang inabuhat, this is more on students nga dili na they want to go to school but they cannot. Dili nila kaya ma-sustain ang sa family. So you're creating a project para makapahuman sila. It's getting clearer, no? Nga murag dito niyo ginapaglaanan. Ang ako alang is you're really pushing for this because unsa gid ang pinakahugot ninyo, Ma'am Gusto Lavella? lang jud na mo, Sir Chit, na makabulig sa mga bata. Actually, Makabulig, makatabang. makatabang sa mga bata. Kasi si Gwen at saka si Boy Boy, mahilig sila sa charity work. So wala kaming iba na naisip noon paano i-please sila kung hindi to help other kids. So ito yung nakita niya na pwede niyang gawin to live the memories ni Gwen kag ni Boy Boy ba alive. At saka ang pinaka-importante doon, we really tried na maging mabuting empleyado. Yeah. At saka, yun lang ang isang agency na magiging daan paano kami maka-reach out dito sa mga batang ito. Maugid na ang pinaka-root as to why you're really pushing for this project. Nga mo na nga niingon mo nga to the point nga ang inyong funding ginakuha na ninyo out of personal na ninyo nga loans or so even ang insurance sa inyong mga anak ginagamit na ninyo para sa kanina project. And everybody know naman, hindi lang naman during sa time ng mga anak ko, Sir Chit. Balikan lang sad nako tong finally na anay justice Nag-jail na po sila. na priso na mga Na priso. perpetrators. Opo. So ang inyuha karon is na priso naman and ginihan na pangutanan nako about moving on. And then you also mentioned niya even if nahitabo na to, nahatagan na mo hustisya, it's still hard, you still can find happiness. What's next for both of you? Unsay steps ninyo at least to help yourselves kay the fact that you consult a therapist, a psychologist, it means nga you are helping yourselves to recover. And when we're doing that, it means that we still want to find our purpose again, to live. Unsay mga plano ninyo? Maybe part pa rin ng healing. I really wanted to talk sa mga criminal personally. Base isa pud na makabulig sa among healing kay wala jud mi nag-istoryahanay. And you are not allowed to talk to them. Before, we were not given the chance eh. Karon pwede na. Well, probably, if we could request and they will, anyway, wala naman silang minor, what for? Pwede mo yung puntahan siguro nun at saka. Okay, So- for a context lang, when that happened, when the incident happened, the perpetrators were still minor. Okay. So were the your children. So motong giingon ganiha ni Ma'am Lavella nga pwede siyang himuon nga test case. I-test case na po. I-test case siya So, kay murag The process. ang pag-balance ba kung asa mo dapig ang justice system, whether sa biktima or sa minors nga suspect. At that time, they were still suspects. Dili pa sila perpetrators. So, balikan lang nako to imong gisulti na you want to talk to them. Yes. Do you want to talk to them? Is it just you or ikaw ba, Sir Cruz, gusto po di mo ba sila maistorya and if you
get to have a face-to-face with the convicted nga mga perpetrators, what do you want to know? What would you like to ask? Actually, Sir Chit, noon pa man, hindi ko na binalak kausapin at harapin pa sila. Because maybe hindi ko mapigilan yung sarili ko, timper ko, iharap ko sila. Hindi ko alam kung ano ang feeling ko, anong emotion ko, kung nandun na sila sa aking harapan. At isa pa, for what, ano pang pwede kong makukuha sa kanila? But then, siguro, isa ito or ilan ito sa nagpapabigat sa akin. So, kung may time, kung ipapahintulot na kung kailangan na magkaharap kami, so maybe. Na-mention mo na isa siya sa mga gapabugat because there is something in you that tells you nga, what if mastorya na ako? What if madabang na ako sila? So, if ever, kung makaharap ko man sila, ang may tatanong ko lang is, ano bang kasalanan naman? Ano bang pagkukulang namin? Wala naman kaming siguro kahit na konti na pagkakamali or pagkakasala. Wala akong alam ba't ganun kahirap at ganun kagrabe yung pasakit na ginawa niya sa mga anak namin na nagmahal din sa kanya. Nag-aruga sa kanya, nagbigay ng pag-asa sa kanya at lahat-lahat. Hindi ko alam kung ano pang pwede marinig ko sa kanya. Anong pwedeng rason? May lakas ba ako o may chance ba? Makabitaw ka ng Yes. na salita. As of now talaga, because maybe hindi talaga namin iasahan. Until now, hanging pa rin. So, are you saying, Sir Cruz, Hindi pa nga rin sa akin dili pa ka ready? parang ganun. Ang pagpapatawad, may forgiveness man, process pa yan. Of course. Process pa. Of course. But then, kung ano man, ang gusto namin na para sa kanila ngayon is yung consequences lang ng ginawa nila. Harapin na nila. Wala na sanang mga kung ano-ano pa na mga... Kumbaga it's obvious naman na wala talagang kasalanan sa side namin. So kung ano lang talaga, dapat hinarap na nila at saka tinanggap na nila sana sa cheat. Yun lang man naman sana. Yun naman ang gusto namin noon eh. Forgiveness. We will forgive you provided you just face the consequence. Kasi yun ang message na gusto kong ibigay sa mga kabataan. Yes, you have all the right. Pero on every right na na-exercise ninyo, mayroon yung consequence. So be ready sa consequence. Hindi yan pwede na sabihin mo lang, pag ginawa mo yan, sasabihin mo lang, sorry ma'am, hindi kasi yan ganun ka-easy, especially ganun kabigat ang ginawa. Kung theft lang naman, naku, walang problema. Kung kinuha lang nila lahat, wala talagang problema sa akin, search it. Sa degree po kasi ng crime na ginawa nila, I mean, it's awakening talaga. Na awakening the sense na ang bata na dinedefine natin sa law, kaya niyang gawin ang ganun. Kahit tayong siguro Sir Chit na actually, nangyayari ito sa mga bata na kapag may problema sa bahay, may problema between them and their parents, yung baga doon nila sa ibubuntong sa iba, kumbaga parang revenge nila doon sa nangyayari sa pamilya nila. So gagawa sila ng kasamaan. Kung ba hindi nila iniisip na hindi yun right nila. Hindi yun nila karapatan, nasaktan yung kapwa nila. So, it may be the time nga pag-ukulan siguro ng pansin o bigyan focus o pansin ng ating kinukulan ang mental health ng mga bata. So, hindi lang siguro sa mga bata, pati na rin siguro mga parents. Yeah. Tsaka i-add ko dun sa kung ano yung, di ba na sa akin kanina sa Chit na ano pang gusto ko. Parang iniwasan ko na huwag kaming magharap because hindi ko ma-review. Kasi pro-life pa din kami after all. Yes. So, ang dami nagsasabi, ang daming nag-request na suggest, sir, bigay mo niya sa amin. Ganun. Ayaw ko po. Kasi pag ginawa ko namin yan is kami pa rin ang may kasalanan. And we still respect life. Ginawa ng iba yan, ibalato na lang sa amin yan, sir. So, yes, good. Kami are people willing to help although revenge. mga Avenge. enforcers or mga persons. Yes.
Noon pa man, sinabi ko na po yan sa mga enforcement, ganun. Sabi ko na, huwag ninyong patayin. Kaya ang sa akin lang, Kasi kahit ganun na sila ni ka-criminal, we still do respect sa life nila. So, sana, yun din ang respeto na ibigay nila sa amin. We allow them to live, but let them suffer the consequence of their doing. Simple lang naman po yun. ayaw po namin yung kasalanan, kumbaga, tatapatan mo din ng another kasalanan. Di ba, naniwala tayo na may panahon pa, may lugar pa na makikita pa muli. At yun lang po pinahawakan ko ngayon. Darating pa to. Umaasa po ako. Makikita pa kami muli. Mga anak. Sir Cruz, Ma'am Lavella, dili siya lalim na conversation. But I'd like to thank you for, above everything else, above anything else, I want to thank you for continuing to fight. By fight is fighting to live by. Because mas ang giingon din. Lisod. Grabe ka lisod. It's like, especially sa kuha nga to conduct this chit-chat. Lisod kaayo siya. Like, I'm not expert in law. I'm not well versed in the law. So ang ako argue mga pangutana is just really based on how I want to understand where you are and how you are. And in a way, I hope that ato ang paghimamat medyo nakatabang sa inyong gibati to express what you really want to express. Kato lang, thank you for fighting to live by, to continue living, and we will include you in our prayers.